Chiko ang di mailong to. Dua. Kaan na dapat chicken pinakita ko. Tapos may sangat na. Ya, ikon pa ka dyan ito. Ngayon, paiyagis ka ito. Tadi.
Kailan may nga makabansa ang mga body? Nani ba? Yun na. Hindi man red kung blue. Ang darab kong din. Red and blue. Ah, red. Ang body na, tapos Jerry na siya na body. Blue. Duwa nga bado nga raw. Mm-mm. Duwa nga bado, red con blue. O yun. Sa bado, okay. Ada bado nga red ka. Solo red lang, awan isurat na dapat. Iba ang sino. Sige, chat ko nito.
ko dyan sa kanto mga kwan, pinapibitan.
sabay-sabay kang ko palang ano ang pagkauurayan na dyan. Magkapikat ka. Ito siya ganyan ata. Oo, balon mo. Tapos adati, kasi na pagsawsawan. Noodles, di ka nang kakabigat. Chicken dyan yan. You like? Sabay-sabay kang paano ng pabuka. Pagtag ng mga makaring mo.
Anong minamaltrato?
Dinitin mo lang yung papamutan mo. Alam mo, Araw-araw po siya nag-chat at nag-text sa akin. Ramdam na ramdam ko po yung sensibilidad niya sa pakikinatawad sa akin. Nasisiraan ka na ba talaga ng bayit? Nakalimutan mo na ba kung paano kanya insultuhin at maliitin nung nakatira ka pa sa kanya sa Manila? Tapos na po yun. Ang lahat ng tao na chance na magbabago,
Nabis ko sa baba. Kung may nangyari na namang masama sa'yo doon, Ano siya kung anong problema nyo? Masyado niyo ako pinipili. Hindi na ako matengil doon. Hayaan niyo na ako magkamali ang pag-upo. ang tanong kita. Parang kailan lang nagmamaawa ka na patawarin kita? Parang kailan lang nagmamaawa ka na padalhan kita ng pera dahil binabantrato ka ng girlfriend ko? Ginawa mo ang lahat para bigay ko sa babae yun. Tapos ngayon, ako manumugtong kayo mo masama? Pero ako magpapakilo. Pero hindi rin sa kapitahay natin para makabili ako ng ticket doon. Dali lang. Ito mo. Pinagbilang ko pa yan. Parang hindi na kayo manubos ang pera na wala sa inyo. Ayun ka! Napakasalbahe mong bata! Alay ko Diyos na wala na akong ipagkilang na hindi mapaputi ang labi ko. Pero kung hindi ko nakita sa'yo, siguro panahon na nga para magkanya-kanya na tayo. Lumayas na sa bahay ko. Natutulog ka na mga kaibigan tulog sa akin. Siguro nga ako mas mabuti kung ganun. Sabi mo na kung magkakapit ko naman. Lumayas ka na. Natubaw ka na babalik pa dito. Makakalungkot niya na siguro ang pinakamabigat na nangyari sa buhay. Yung kabila ng lahat ng sakripisyo at hirap na inanay ko para kay Jude ay pinaramdam ko niya sa akin na parang wala akong halaga. Noong mga panahon noon, tanging ang nasa isip ko ay siguro nga ito na para matutulog ng kamay. At siguro yung panahon na rin para sumahina sa kanyang sariling kapaan at walang kahit nagpapulot ng galing sa akin. Hindi ko na sa kaya hindi ko na nakakalaman niya ko rin. Dahil sa totoo lang, ang kabitasan ng sabi niya ay malinaw na naman niya ang nasa tatay ko. Kaya naisip ko na makapagulit niya ako na magkamali. Hindi ibig sabihin na wala na akong pagmamahal sa kanya. Mahal ko pa rin naman si Jude, pero pagkaramdam ko na habang tumatagaling na ako sa ako ng sarili kong anak. Kaya naman mas mabuti na siguro kung palayasin ko na siya sa bahay. Simula noong pinalaya ko si Jude ang walang ulit ang natirahan naman sa sarili sa bahay, papalusin. Hindi pa sa mga buwan na mahumahan lang talaga ako dito. At nakikipagtsikahan na lamang ako sa kapitbahay dahil naman ay mawala ang loob. Isang araw habang nag-Facebook ay nakita ko at napagdalaman ko na nakapag-training na para sa Jude para mag-isipan at tinangin ko na lang na isasampan siya sa bato. Sobrang nakakatuwa papadulot dahil matutupad na rin niya ang pangarap niya at pangarap ko para sa kanya. Pero ang problema nga lang ni minsan ay hindi madala ko pinag-usap si Jude. Kaya makalipas ang ilang buwan ay pinabuti ko ang pag-ugnayan sa isa sa mga kaibigan niya sa Facebook. Doon ko nalaman ang isang bagay na sobrang meron sa puso. Ang anak na nakikita ni Jude pinagsipa nila pupunta lahat sa girlfriend niyang si Kay. Ang sinabi sa akin ng kaibigan ni Jude na yung anak ko daw mismo ang nagbigay ng written authorization para gawin na natin yung jowa niya. Ang totoo niya ay wala akong pakialam. Pero ang masakit sa akin ay yung ipinanguhan ni Jude na mas mahalaga pa sa kanya ang girlfriend niya kesa sa akin na nanay niya. Para po akong sinuntok sa dibdib ng mga panahon yun. Nang paulit-ulit pero tinanggap ko na lamang ang katotohanan at nagpatuloy sa buhay ko. Nang mga panahon yun ay nalungkot ako sa nating kasangkot tungkol sa NADMED at doon na rin ako nagsimulang tumutok sa Barangay LS. Naging bahagi na ng buhay ko ang pakikinig sa Barangay LS sa inyo papadudod. At kahit paanay nakakatulong po talaga ang mga kwento ng center ninyo na pag-anid ang bigat na nararamdaman ko. Lumipas sa mga buwan at wala pa rin naman nagbago sa routine ko. Pero isang araw habang nakikinig ako ng radyo ay nagulat ako nang may kumatok sa pinto ko kahit wala akong inaasahang bisita o dadalaw sa akin ng mga araw ngayon, papadudod. Ay, sino ba yan? Wala naman akong inaasang bisita. Sandali lang, nandiyan na. Ma!
Alam mo, kaya nga rin dun. Kaya nagluto ko naman ng sabi mo. Alam mo ba na araw-araw ko ipinagdarasal na sana ligtas ka? Masaya ako para sa iyo nung nakita mo sa face na nakatakpa ka na sa barko sa wakas. Pero minsan, hindi mawala yung pag-aalala ko sa iyo. Pero hindi mo naman malalaman yun kasi wala ka namang pakialam sa akin. Pero nandito na po ako. Hindi ko na po kayo iniwan. Ngayon sabihin mo sa akin, bakit ka pa bumalik dito, ha? Hindi ba't sinabi mo noon sa akin na ayaw mong pinakikialam ng iba? Kung ikaw nakalimutan mo na ang lahat ng mga sinabi mo sa akin, pues ako na ang nalaman pa. At hanggang ngayon, naman ko pa rin ang sakit na pinalanas mo sa akin. Ma, niloko ko ni Kay. Nangako niya sa akin na yung perang pinapadala ko sa kanya. Ipapatuloy niya ng negosyo. Pero, napag-alaman ko lang na pinagpalit niya na ako sa iba. At talagang yung babae na yan, pinuntahan nung natapos ang pagkakata mo. Ibang klase ka rin naman talaga, ano? Ilang beses kitang binalaan tungkol sa babae yun, Jude. Yung panloloko sa akin ni Kay, matatanggap ko yun. Pero hindi ko po matatanggap. Ayaw tuluyan na mawasak ang relasyon ko sa inyo. O bakit? Sino bang sumira? Hindi ba ikaw? Umalis ka na. Hindi ba sabi mo sa akin kung kaya mo lang sa sarili mo? Kiss kayo kung patanayan. Kung sa tingin mo magiging tagasal mo ko habang buhay at nagmamarin ka, alam mo na lagi ako ang handa na tulungan ka. At yun ang patuloy mo na inaabuso. Pero hindi na ngayon. Oras na para magpakalalaki ka. Hindi naman ko ako ipagtabuyan, ma. Isusok ako. Tanggapin niyo po ako ulit. Kung hindi ka maliloko ng Diyos na Diyos, alam mo hindi ka na may kailangan sa akin. Kaya mo. Hindi po ako aalis dito hanggang hindi niyo po ako pinapatawad. Hey, parang awa mo na. Ibalik mo sa akin yung pera ko. Kahit kailangan iba lang pa. Wala ko dito. Uy, Jude, ipapaalala ko lang sa'yo ulit, ha? Ako yung gumastos sa training ko bago ka nakasampa ng barko. Utang na loob mo sa akin yun. Ako pa lang mga ako. Pinaghirapan ko yung nakita mo sa pag-iisipan. Pinagkakawalaan kita, eh. Pero anong ginawa mo? Yung pera na para sana sa negosyo natin. Ginastos mo lang sa lalaki mo. Ang tagal mo kayang nawala. Siyempre, bilang babae, may mga pangangailangan din ako. Wala ka kasi isama. Ano mga akala mo? Nagbakasyon at nagpapakasarap ako sa barko. Pag-uulay ko. Babalik ako ulit yan sa Maynila. At kukunin ko sa'yo yung perang kinuha mo sa akin. Wala ka nang babalikan dito, Jude. Magsasayang ka lang ng oras, lumipat na ako ng bahay. Walang hiya ka. Kakasuhan kita. At anong ikakaso mo sa akin? Uy, ipapaalala ko lang sa'yo ulit, ha? Yung pagpapadala mo ng pera sa akin, may written authorization ko yun. Wala akong nilalabag at legal lang lahat ng yun. Sige na, ibababa ka na to at ibablock na lang kita. Goodbye. Hello, Kate? Kate! Wow! Saan niyo to? Kausapin niyo naman po ako para awa niyo na. Patawarin niyo na po ako. Damagam na Kailangan ko mga ng mga kamay niyo. Kailangan ko ng pagmamahal niyo. Damagam na mga Mahal na mahal ko po kayo. Masakit para sa isang nanay na ipagtabuyan na ang anak niya ng ganon. Pero wala akong magagawa kasi nanunuot pa rin yung sakit na dulot ng anak ko. Tanging Diyos na lamang po ang makapagsasabi kung kailan ko siya matutulungan at mapapatawad. Pero sa ngayon ay pinoproseso ko pa rin ang lahat ng mga nangyari. Lumipas sa mga buwan at nakikita ko pa rin ang mga posts ni Jude sa Facebook at napagkalaman ko na nagtatrabaho siya ulit ngayon sa call center at nagtrabahan sa isang boarding house dito sa Cebu.
At kahit papaano masaya ako para sa anak ko dahil nakabangon na siya. Kahit na nasaktan siya at niloko ng girlfriend niya. Kung sakali man na dumating ang panahon na magkaayos kami ng anak ko na si June ay magpapadala po ako ng sulat sa inyo, Papa Dudut. Pero sa ngayon, kung iahalin tulad ko sa sugat ang mga naging karanasan ko kay June ay hindi ko po ito nag-iinom. At may mga pagkakataon pa rin nagsugat na iniwan sa akin ang sarili kong anak. Sa karanasan kong ito, natutunan ko na hindi maganda ang ibigayang lahat sa isang tao. Dapat ay may ininitira ka para sa sarili mo. Kapag minahal mo ang isang tao ng sobra at binigyan mo siya ng halaga, nang higit pa sa sarili mo ay hindi mo namamalayan na unti-unti ka na palang naubos. Ay, pagdamdam. Kaya naman sa mga kabarangay ninyo na nakikinig ngayon, ang pinakamahalagang paalala ko sa inyo ay huwag hindi ng magiging katuwang sa buhay. Piliin ninyo ang partner na may matibay na pundasyon ng tiwala, paggalang at pagmamahal. Hindi lahat ng maganda sa paningin ninyo ay tama para sa inyo, ha? Kaya mahalaga na piliin ang tamang tao na magsusustento sa inyong kaligayahan at magpapalakas sa inyong buhay. Maraming salamat sa binigay mo po ng pagkakataon na pinamagay sa inyo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Ako, hindi nagiging talaga ako sa Mami, nasasalanan ka dyan? natin. Ikaw, Magsirang. Tuwatan. Hindi ko marunong mag-appreciate ng bagay mo. Okay. Susuruan ka. Susuruan. Si kagluto ng mga isan, ha? Tama. Limulig yung setting sa Ako, one. apit ka na panga. Magpanga ka ba rin? Tapos ako mo. Amo man nga inyawid yung kutsara mo. Iyawid mo kung yung kasultong ka. Iuwi to, ah. Ano mo ganun ko siya? Damag-damag kita ko. Umabot ko naman. Ano naman ako?